Hello! Hi mga kagwaps, mga kalingap, mapagpalang mainit na hapon sa ating lahat. Syempre guys, shout out sa Rich Team Evergreen na always nandyan, sumusuporta sa aking munting channel. Thank you so much sa pagmamahal. At syempre, kay Kuya Bal, sa lahat ng kalingap partners, kalingap viewers, bagong subscribers at saka sa mga datihan. Gusto kitang makita. Love. Love. Bina, kamusta ka? Ay, paborito mo yung damit na binigay ko sa iyo ay. Ano? Kamusta, Teret? Ito, okay lang, nangayayat. Bakit? Hindi ko alam. Ayun, may dala ko sa yung pagkain. Paris Overload. Oh, yung uso ngayon kay Diwata. Oh. Ganda ni Ben. Oo nga. Ikaw din po maganda. Pasok po. Naglinis ka? Anong ginawa mo ngayong araw na to? Ay, kagabi pa naglaba. Kagabi? Bakit gabi? Hindi, umaga. Madilim. Hindi kaya ang init. Mainit pagka. Matris ko pag gabi. Anong oras ka natutulog? Ano, di maaga mga 8 ganyan, 7. Siya. O sige, ano yung muna yung pasalubong ko? Galing kayong pistahan. Bakit? Dala kayong humba. Ay, ginoo ko. Siya, sige na. Siya, sige na. At ang linis ng bahay mo ngayon ah. Basa ba yan? Para uulan nga. Ay, Pasok po. nagmap ka? Ay, kasi basa. Nagmap ka? Uputi ka. Baka madulas kami. Baka magchinilas po kayo. Dito na lang. Siya, sige po. Kamusta, Basa to. Okay lang. Hindi maubusan ng problema. Nay, please ako, Nay. Coffee min yung request mo. Ayan. At Apat akin ang isa para bili ng ismo. ano daw? Anong it mo? Buyo. Anong buyo? Nay, wag mo kong bikulin. At di ako bikul. Bisaya. Ang tawag sa inyo Pasok po. doon. Ano ba tawag nun sa amin, mamili? Sinasabi niya. Kick mo. O ano daw yun? Kick mo. Ay, hindi pa rin alam. Ha? Mama. Mama ang tawag yan. Mama. Mama. Mama po. Mama. Di naman ako parang marunong niyan. Nay, saan magbili niyan? Saan magbili, Bina? Nang alin daw? Mama. Palengke. Bakit sino nagmamama? Noon, paglilihi ko na mama ako. Tapos Ay, ng panahon daw paglihi po. ko, Ngayon ayaw ko hindi na. na. Wala na. Pag naglili lang po Kung kayo. ako may ngipin, Upo ka, Bina, upo namumula ka. yun. Kung nagkabagang is-is man, binabras Ay, man yan. kainin mo yung Paris Overload kasi di yan masarap. Hindi naman. Balat ng ano, yung bunga. Ng bahaw, tas hindi sila na yun. Pag Ay, nagagrabe ang ka sarap. bunga, nakakailay. Sapi na. Saka yung Kainin mo din ang ulam. puti na Salamat. makakasugat. Apo, puti, apo. Si nanay ni ganun. Sino naglaba, Bina? Po, ako po. Magaling mo naman po. Magaling maglaba. Pirming malinis. Maulan po, maulan. Taga ano na si Bina ngayon, taga bantay na kay nanay. Hindi na si nanay ang nagbabantay kay Bina. Baliktad na. Pasado na. Pasado na ba, Nay? Ha, pasado na? Okay na, Nay? Okay na? Wala ka nag-uwi si mama. Okay na si Bina? Kunti pa. Meron pa? Meron pa? Sayad pa. Si Ma'am Amy pala kala ka nag-uwi, hindi pa pala. Paano mo nasabi, Nay? Sabihan mo naman ako, sikreto. Meron ka pa daw, Bina. Wala man na. Wala man ako. Ayaw mo. Kita mo na. Pahaging lang, pahaging. Para at least Kita alam mo ko naman naman. sa hitsura. Wala na yan. Ay, Wala na nga. Baka namumblima lang si Bina, ayaw lang sabihin sa akin. na ano daw. Nay, baka namumblima Ang lang. gusto ko kasi sabihin, hindi magaling na. Igaya ko na rin siya noon. Alaman niya ako noon araw. Opo, na ano. Masipag ako. Masipag. Naglilinis baga. Ay, sobrang gawa ko. Iba naman si Bina na. Iba naman ikaw. Hindi ganun na. O, diba? Pero, pasalamat na rin tayo at nakuha natin si Bina. Kumbaga, nabawi ko. Nahimas-masan. Nabawi ko baga. Bina. Oo. Nahimas-masan. Kahit papaano na nakatulong-tulong naman sa iyo. Ano? Wala pati kay Ate Sombrero. Si Ma'am Amy may sombrero. Laging handa. Oo nga, maulan kanina, Laging Bina. handa Baka sa ulan. mamaya, lalagnatin na naman ako.
May gamot ako. Masama yung Pag masakit pakiramdam yung ko ulo ko, ay. inom ko kagad. Ayaw po. Binigyan ko nga siya. Ate Reds po. Pasila. Pag masakit yung ulo ko, inom kagad. Nawawala sakit ang ulo. Mga ano, mga Ay, mahirap na. mga ano nga eh, mga Pupundo ng martilyo, sabi na tili. mga iniinom ko na nga ngayon eh, mga imported na galing kay mami. Mga Wow. gamot sa mga ganito, galing sa US. Yung gamot ko sa asthma, galing sa US. Wala na. Puro na tayo US. Mamukat-mukat yan. Ako na mapunta ng US. Ako katapat yan, English speaking na yan. Ma-English na yan. Rami, mauna yan si mami Di ba doon sa ako, US. mami? Kukunin ako. Hindi ako mahilig mag-English. Ay, di kayo mahilig may mag-English? Kahit sa bahay. Ayaw mo ma-English? Ayan. Eh, paano pag namimili kayo? Kausap ako, kami nung Pag aking namimili bayaw. po kayo sa labas, Kapatid ko Wala naman. nga naman sabihin mo dun sa ano, pabili po. Hindi, pag yung bayaw ko, yung asawa ng kapatid ko, opo. yan, nag-i-English ako kahit barbaliktad pa dyan. Pero naiintindihan Oo, niya. pag kahit mag-English ka na ba? wala Ganun na. naman talaga ang Amerikano eh. Parang feeling pa nga nila, mas perfect pa nga pag-i-English sa Filipino kaysa sa kanila Pag kami eh. ang Pilipino nag-uusap, lang. Ang gagandahan lang sa kanilang accent nila, Ate Reds, ano, pag nasalita sila, ano, buong-buo, ano, yung boses nila, ano. Kaya Bina, pag ako napunta na Amerika, kukunin din kita. ano ito? Man, ka dun? Putis kalabaw. Mag-asawa ako. Kasawa ka ng foreigner. Mag-asawa tayo, ano na tayo? Siyempre mga bata pa tayo. Eh, ano Wala na kang tayo? mamasyal ka dun. Ay, kasama na rin po Sino yun. Rupina, mga ka pa? Nay, Ilan ang edad mo, Ate Red? 14. Ay, Ay, ikaw Lola Rupina, Teenager? mga ka pa? ako. Si 16 man ako. O, sweet 16. Mga ka pa? Andiyan na. Ilan ang edad mo? Tawan. 82 po. 82 ngayong July Tumutunda ko sa 10. iyo. 83. 85. July 10. 85 na. Ay, malapit na pala July birthday ni ano? nanay. July July 8. 10. July 10. Mapansin tayo? Ano mga July. lupa pansit? Kain tayo sa bagasbas. Nakaraan. Ah, sige, Kainin natin bagas-bas tayo. kainin natin yung tubig sa bagasbas. Ah, gusto mo na mag-swimming sa birthday mo? Bagas-bas o ano na lang. Mas maganda yata sa ano. Saan po? Mampurog? Malamig pa ang Ano tubig. ikaw, Bina? Mampurog na lang tayo. Anong araw yun? Ipaalala mo sa akin kasi alam mo naman ako, madami akong July problema. 10. Anong araw? 5 Next week. 5 bukas. Madaming iniisip. 5 bukas, ilang days. Ilan na lang, anong Sama to si araw? Noni. Sige po. 5 ngayon. Birthday niya. Upo. July 10 May. Tapos may Merkules. pansit na lang. Upo. Sa Miyerkules. Sunod Miyerkules? Mag ano na lang. Hindi ngayong Miyerkules. Tapos pag sinabi niyo Ay, sa dadaanan. Miyerkules na. Pag sinabi niyo akong dadaanan, okay man ako. O siya po. Ano, Nay, mapansit na lang tayo, Nay, tas maligo daw. Miyerkules, maganda yun kasi wala masyadong tao sa Mampurog. Wala na ngayon. Huwag lang Sabado kasi sobra. Saka huwag maulan. Oo. Kung ano ang andyan, siya ang pagtiisan. Pansit, saka magprito. Kung ayaw mo, ibubuhatin ka namin. Ah, hindi siya masama. Eh, siya may birthday. Nagpunta kami nung dumating yung magulang niya. Kung tagal-tagal na yun. Tagal iba man yun. Ano, din. Hindi, kasapos. Kaya lang. Sama to sa Lanaw na Ibena. Kayo po, bahala. Sinong magulang, Nay? Iba. Ah. Yung nagpunta Maganda natin nakaset na camera. Ano na lang Edit ng ko na lang. pansit. Ito na. isda. Mas masarap ang isda. Di, sarap ng ano, Sinabi- swimming. Hindi sa ngayon sa Ubo isda. yan. Lagi namin yung kasama. Cowgirl. So, di lang natin. Nasaan yung kabayo? Wala nga yung kabayo. Naroon pa kay Ruling Padilla. Ang sarap ng usapan. Kinukuha yung ano. Kukunin yung kabayo. Kinukuha yung kabayo. Ano? Isda, ihaw na lang. Bangus. Iihawin na lang sa tabi ng Ay, doon tayo mag-ihaw po. May ihawan dun. Ay, masarap naman pala. ihawan doon eh. Doon na lang tayo magdala ng ano. Anong oras ka nagising, Dina? Anong oras ka nagising kanina? Depende. Masarap ka matulog. Kahit hindi na Masarap. lang magpansit yung sinihaw na isda. Tawag nito, yung ano, sa gabi naman, anong oras ka natutulog sa gabi? Hindi ka naman nababalisa. Tapos kanin. Hindi. Okay na yun. Masarap ang tulog mo. Opo. Pagpansit mong bagay. Very good. Mm. May git, iihawin mo doon. Masarap pala matulog si Bina ngayon, ay. Masarap. Maulan ay.
Yung Masarap matulog. Tama lang yun. Para babad mo na lang. Nag-ano ka? Ay, Ate Ritz, In-exercise ka? Ano yung sa gamot ko? Ano lang din. Wala na? Meron pa. Ilan? Ano na Yung lang dito, siguro, laman dyan. Ilang tulog na lang? dalawang Anong tawag nga niyan? Dalawang tulog na lang? dalawang bilog. O di, magbili tayo. Bili tayo. Mapunta ka sa Ano bahay. yan? Isa. Paano iayaw yata si mama? Hindi, sama yan. Bubuhatin nga yan. Sama yung si Nanay Rupina pa. Mahilig sa swimming yan eh. Nakakalakad pa ba yan? Opo. Oh, lakas-lakas. Ang ibig niya pong sabihin ng ano, sanay man po ng pag noon, nung hindi pa po kami natutulungan ni Kabal, nang nalipas lang po yan. Yawat na ano na lang, nalipas na ng birthday. Opo, nalipas na ng birthday po. Kaya dapat pati maglalakad-lakad ka po at exercise. Exercise ko, walis. Makawalis ako. Kahit dito. Galing doon sa Mas maedad na po si Ma'am Amy kaysa kay Tinay. 80. May 86 pareho na lang ako. palang 80. 86 na ako. Maganda na yung ngipin mo ah. Nakatoothbrush ka ng ano? Umaga at saka gabi? Ha? Nagamit mo yung bigay ni Ma'am si Saline? Opo, ginagamit ko po. Pati mga lotion. Tanggal na gani. Wala na masyadong itim dito. Oh. Puti na. Kailan ko ikaw magandang ngipin. Hindi mo ko pinagagawa ng ipin na. Gusto mo magpangipin? Magpapagawa? Sinanay nung graduation kong high school, may ano yung postiso. Kaso, Ano lang siyam dito lang. Ay, natanggal na yung nakakabitan. Hindi. Itap. wala na siyang And postiso. then, nakatago. Pahiramin kita. Ay, maganda yung Ate Helen ah. Maghiraman kayo. Kintab yan. Hiraman Bagong tayo. floor wax yan Ate Sa Helen. nasa taas sa Pag akin, nasa nakain baba. ako, inaalis ko ito kung malunok ko. Pastis. Ah. Inaalis ko Eh, pag sa'yo Ate Helen, nakain postiso ako. din yun. Di ba? Di! Porcelain! Char! Hindi yan. Nasa Wala. baba, porcelain. Wala yan. Totoo yan lahat. Alam kung bakit matibay yung ngipin ko. Labo-labo ang Dati, toothbrush. ang toothbrush ko, yung, alam mo yung Dahon ng... Sanga ng puno, bayabas. sanga na bayabas, Ah. pipit-pitin yan. Tapos, pag pit-pit niyan, yun yung ilulublob dun sa durog na asin, sa iodized salt, yun yung toothbrush namin. Lahat kami Kayo lang magkakapatid. dito, Bina. Po. Kayo lang dalawa. Ay, meron man po yung kapatid ko po na halos. Hindi dito sa bahay niyo. Ayoko. Kayo lang dalawa. Opo. Tsaka si Pag Mingming. magbakasyon pala ako, pwede na ako dito tumulog. Dalawa lang kayo. Dito na matulog si Mami. Kaya ko nag-uwi na para sa may kausap. Hindi pa pala. Mahaba-aba pa bakasyon yan. Sulit. Sinusulit niya kasi pagdating sa US, nandun na naman siya sa sa kanyang mansyon. Oh, wow. Mm. Kaya, Vlogger na pati yan. vlogger na pati. Hanap pa natin yung pag-uwi niya. Sigurado. Sure na sure ka dyan. Kasi kung saan kami nakakarating eh. May inip na siguro. Ikaw pala yung tawag mo sa akin. Oh, Ritz, ano na nangyari, Ritz? Andito na ako. Siguro, maiiba ng pakiramdam ko talaga. Dapat sama mo si Nanay Rupina para may kausap ka doon. Tig-isa kayong kabayo. Hindi siguro maiiba talaga ang ano. Maiiba Kasi po. kasama niya. Iba na ang laan niya nanay Rupina ngayon. Yati. Kaya minsan kabayo. Ay, yung Ganda ano. bagang magkanta yan. Bakit ano? O, sige daw. Kantahan mo si Isa daw Mami. kanta. Gusto ni Mami nag-request. Request, Nanay. Yung kanta, kakantahin ko. Sige na, kahit ano ang paborito mo. Pagkain mo, baka Ang pinag- kawawang Ay, nasa taas. cowboy. Oh, Love kawawang story. cowboy. Love story. Ay, alam ni Bina kung ano paborito ni Nanay Hindi Rupina ko na man alam, kanta. naguhula lang ako. Kung anong Love story, anong kakantahin. kantahin? Anong kanta daw Ate Helen? Kandida. Basta gusto ko yun. Ha? Hindi mo alam. Madami. Album. Gipsy lang yung. Ano yun? Yung English na yun. Gipsy with. Sige daw. Gipsy with a crystal wall to guess in. Can't look into the future so they say. But I am so afraid of fortune teller. To know that truth might cost my world away. Now just suppose I could have found the gypsy. To find you're gonna break my heart someday. So darling, I'm
confessing, not knowing is a blessing. So we can keep neglecting come what may. Aba, ang galing ah. Palakpakan. Ang Tagalog ba galing. yung Tagalog? Kapag ikaw ay umibig Bigi! at saka masawi, Masawi. di mo ba naramdam? Ano yan? Oh, Nay, timsong. Timsong. tulad ng May kasamang gitara. pagkayo. Ay, wala tayong gitara. Dapat pala may dala tayong gitara. Ang Pag siyang nagsusulong. tunay Aba, galing ah. Kasamang na gitara. mangyari sa puso mo Mm. ay baka naisin ko pang maglaho sa mundo. Gabi at araw ay lagi na lang ako ay nagdarasal. Ang lagi, ano? At ang dalangin ko sa may kapal, sana'y magbalik kailan. Aba, paborito mo talaga yan, Nay. Ikaw ay wala na. May gitara pa. Ay, di na magchika. Mga bakas ng lumipas sinta. Naalala ko Lagi kung ko ala. Agoy, palakpakan. Si Bina, magaling to kumanta eh. Yung kinanta mo unang-una, Bina, ano nga yun? Oo, maganda si Bina. Yung kinanta mo sa bahay ni Mamilin, yung kumain tayo. Ano yung unang mong kinanta? Gusto ko yun. Ay, yung one moment in Ang time. taas nga yung Ang taas boss. yun. Oo nga, pero kaya mo ah. Kinaya mo, ganda nga ng busis mo dun eh. Nakakantang Bina. Yung Ano yun? Ano start nun? It's kahit sandali, still... mataas din yun. Oh. Kay An- Jeneline Mercado. Hindi. Yun yung kanta mo na, One Moment in Time, yung start nun, ano start? Day I live. O, diba? I want to Hindi ko be lang tong yan. a day to live the best of me. Hindi na sila. I'm only one, but not alone. O, diba? Sabi ko sa'yo, paborito ko din yung kanta na Ay, yun. magpaborito mo. Ang paborito ko. Ano, high school. One High school ko na ano. moments in time. Yun. Anong ano? Basta high school ko na ano na kanta, paborito. I could be with all of my dreams to hide Be the way, and the answers are all up to me. Give me one moment in time. Oh na. Bukas magkatahan tayo. tayo. Magkatahan tayo bukas. Bakit Charge ko mo yung ano, ano kanta? Hindi ba naka-charge ngayon? charge ko. Sunduin natin si Mami ng maaga. Magkantahan tayo. Oo. Ay, nakadesam sample. Sorry. Bakit umayaw? Pause ako, pause. Basta niya! Ano biglang? At Helen, Biglang napaus! ma-charge pa at tirit Pause si talaga. Ma'am Amy. Kita mo, Ay, pause. bakit umayaw ba? Ayaw. Ma-charge na po si Lia. Ma-charge. Nakikinig lang ako, hindi ako kumakain. Shout out po sa tagusan niya si Ma'am Amy. California. California po. Abi, Canada. Shout out po. Mapapanood ka na dun, Mamimi, sa California. Na napapanood yan ng kapatid ko, nanonood. Nanonood. Napalitan nga ako. Bakit? Nasuot daw ako sa kahuyan. Sabi ko, hindi man yung kahuyan. Kakahuyan po. Talaga? Sabi nga ni Marites, malapit lang yun. Ate Luli. Ikaw, sorry. Pinagalitan. Oo. So, kahit ako nung naroon doon sa California, Mm. iniisip ko talaga, ang lalayo naman ang pinupunta nito. Oo. Sabi nga sa akin, Saan? Ana, ibas ko. Iwan ko kung saan. Mm. napasok pa rin siya. May asa. Sa may Amerikano? Kakausap ba? Makamag-anak niyo po? Ah, may Ibas kamag-anak. ko ako, ibas May ko nun. may kamag-anak pala kayo sa abroad. Sa Santo Domingo yata. Saan? Abroad daw. Hindi man kami mag... Saan baga?
Amerika. Sa abroad. Ano ba yan? Santo Domingo. Ano ka na mamili na? Paano ka na? Amerika? Pinag-usapan ay Amerika. Siya Santo Domingo. Sa US. Sa US. Sa US napunta sa Santo Domingo. Santo Domingo. Lutang, ano na tayo. Bagong gupit pati na si Ate Helen, no? Si Mami Helen. Mas maganda ito Seren, kaysa no? doon sa una mo. Oh, Nay. Yung mas bagay Shout out, mag-shout out. bumata. Kay Kuya Bal. Kay Kuya Bal, kay Ma'am Edna, Kuya Gab. Ako mutilya mo. Anong kamutilya mo? What is your name? Ay, Ano yung salitang ano yun? ay, Spanish. Kaya ano yun kay Monsignor Ganit. Oh? Teacher namin yun dyan sa parokya. Marunong ka mag-Spanish? Lang, saka yung ang chiki, yung may tula-tulang Buti amor. na ano, ang chiki yung deldor, ang poso. Ala? Sa inyo, las Yung nag-aral siya nung kumpanya. sabing ganyan. Diyan taga Ate Rit sa Lakon sila siya diyan sa may simbahan sa Daes. Lata lang natin, imastyerno, el amor. Di ba private Hindi ko dyan? alam yun sa Tagalog, sa Kastila, alam ko, tinuro ni Monsignor Ganit. Uy? Repeat daw ni Pana? Ano daw, Nay? Chiquillo en derredor de un pozo, de ensueño vio las estrellas brillar. Por ello a Mantequilla. tu madre, Oh. lleno de gozo, mamá Hadetso, las estrellas. Anong sabihin? Ewan ko ano nga yun. Natako mo, di mo naman alam. Ay, oo. Dapat pinatranslate mo, Nay. Ay, Owen? Kasi, patulad. ay, lang ang Oh, shout out doon sa mga marunong mag-Espanyol, ha? Kasi si Nanay, in-Espanyol ako ngayon, nagulat ako. In-Spanyard. Nakatapos ako ng Spanish 1 and 2, wala akong naintindihan dyan. Mm. Kay Monsignor Ganit yun. Tinuruan kayo. Grabe ang turo mo sa akin, na ano ako, nosebleed. Ano yun? Subject namin nun sa kanya, yung Spanish, si Padre Nas, religion. Mm. Ay, sa parokyal, baga religion. Tsaka Ate Helen, di ba sa La Consolation po, mga paradasal po dyan. Ano? Na-pray po sila dyan. Sabi. Kaya lang, Yung panahon yung may kalisa pa po. Mm. Layo ba yun? Ay, dyan mo sa may simbahan. Babay, Nay, matuloy. Bye po. Bukas, Bina, ha? Bukas. Sa Sabado, ay, hindi na ako na mapunta dun. Di, sunduin kita, Nay. Yung kopimin mo, Nay. Sunduin kita, sunduin ko si Mami. Thank you po sa atin. Baka kainin ng yung pagkain. Paris overload. Kakaiba si Bina ngayon. Shout out Kuya Bal sa lahat ng Kalinga partners, Kalinga viewers. Syempre guys, Rich Team Evergreen. Thank you so much sa walang sawang pagsuporta sa aking munting channel. Sa mga always nag-aabang sa ating mga vlogs, especially guys doon po sa mga hindi nag-skip ng ads. Maraming salamat po. At syempre sa mga hindi pa nakasubscribe sa aking munting channel, Rich Vlog ang inyong lingkod. Please, support din po natin ang ama ng Kalingap, si Kuya Bal. Sa mga hindi pa nakasubscribe, pa-subscribe para po tuloy-tuloy yung programa ni Kuya Bal sa lingap sa mga mahihirap. So that's all for now. Pina, bye-bye. Thank you so much. Oo, maga. Sige na, basta mag-prepare ka. Ha?